Sinabi ko nga, meron silang parang script kumbaga na kinokopya. Hindi po makaapekto kahit pa yung pag-appear doon ni Duterte at ni VP Duterte. Bakit nag-effort pa silang dalawa na dumepensa sa isang tao na akusado? Kaya bakit nag-i-insist si Kiboloy na wala siyang obligasyong humarap? No? Sino ba siya para sabihin iyon? At kailangan umabot pa sa ganitong punto na may show cause order pa para hindi siya maaresto. Kung sana nagpakita na siya sa unang mga imbitasyon pa lamang namin, hindi na kailangang umabot sa ganito. Naglabas na ng show cause order ang Senado laban kay Pastor Apollo Kiboloy, na nag-aatas sa leader ng Kingdom of Jesus Christ, na magpaliwanag kung bakit hindi dapat arestuhin at ikulong sa Senado, dahil sa pagtanggi nitong dumalo sa kanilang imbestigasyon. Ang show cause order ay nilagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri, at Senadora Risa Hontiveros, Chairperson ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Sa nasabing order, binigyan si Kiboloy ng 48 oras mula sa pagtanggap ng kautusan, para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat arestuhin, sa kabila ng hindi nito pagdalo sa imbestigasyon ng Senado, kaugnay ng iba't ibang krimen na ibinabato laban sa kanya, ng mga dating miyembro ng KOJC. Gayunman, iginiit ni Senadora Risa Hontiveros, na maaari nang ipaaresto ng Senado si Apollo Kiboloy, kung sakaling hindi ito tumugon sa inihain nilang show cause order. Kaugnay nito, ipinaliwanag ni Hontiveros na hanggang Biyernes na lamang, upang magpaliwanag ng kanyang rason kung bakit hindi siya dapat arestuhin. Samantala, kung hindi umano ito magagawa ni Kiboloy, o kung hindi katanggap-tanggap ang kanyang ibibigay ng rason, ay maaari nang bigyan ng instruction ni Senate President Migs Zubiri, ang Office of the Sergeant at Arms, na arestuhin ito. Kung sakali naman ding dumating sa panahong magtago ito at hindi mahanap, ay maghihingi na umano ng tulong ang Senado sa Philippine National Police o PNP para sa pag-aresto kay Kiboloy. Panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Kiboloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kiboloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Kiboloy ay isang pandarahas at hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na SMNI na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na babigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Na sabay naming pinirmahan ni SP Zubiri at dated March 13, by the way, ngayong araw, ay pumapatak na yung Metro ika nga ng 48 hours, a non-extendable period. Na sa loob nun, upon receipt, no, sa loob ng 48 hours na iyon, kailangan mag-show cause, magbigay ng katanggap-tanggap na dahilan si Apollo Kiboloy kung bakit hindi siya dapat arestuhin at sa wakas paapirin na dito sa komite sa Senado. Pag hindi pa rin siya nagbigay ng maayos na dahilan, edi paarestuhin na nga na siya ng Senado para mag-appear dito sa atin. Sorry, written? Yung show cause order ay through any form of communication, kahit written. So, kung katanggap-tanggap, by some miracle, then tatanggapin ng Senado. Pero kung hindi katanggap-tanggap, and all indications so far would show there's no acceptable reason na hindi siya paapirin dito, then isasagawa na yung pag-aresto sa kanya. Ma'am, yung
Yung show cause order ay communication ng buong Senado na at pinirmahan ng pinakamataas na official dito, ang Senate President. So, I don't think kailangang pang bumalik sa committee ko dahil kumbaga yung buong Senado na ang nagpapa-appear sa kanya sa harap ng isa sa mga committee niya. Pwede kung I could get back to you on that kung ano yung magiging proseso, pero by my common sense lamang sa pag-uusap naming mga senador, kasama ako doon at syempre kasama pati si SP, madedetermine namin kung baga ano bang sense of the Senate, kung magpadala siya ng dahilan, kung katanggap-tanggap ba ito o hindi. Pero ang bottom line ay there has to be finally some kind of decent answer from Kibuloy. Dahil hanggang sa ngayon, ang pawang ginagawa niya ay pagtatago, pagbibigay ng mga hindi maintindihang mga komento, pag-i-impose pa, pag-lay down pa ng mga kondisyones. Unlike any other person na naimbita na sa kasaysayan ng Senado para humarap sa committee hearing. Teka, paano ba ito? Kahit kung ang abogado ay sumagot, that should be on behalf of him, no? Or kung siya ang sumagot personally, siguro mas pinaka-okay yon. Pero ang pinaka-okay ay kung maayos yung sagot niya. Malamang hindi magiging katanggap-tanggap sa Senado, but as I said, if by some miracle maging katanggap-tanggap, at least finally, magkakaroon ng maayos siyang komunikasyon sa Senado. Not at all. Jurisprudence is firmly on our side. The Senate rules are firmly on our side. At mismong, speaking of jurisprudence, ang Korte Suprema ay nagsalita na rin tungkol dyan. At higit sa lahat, yung mandato ng Senado na magsimpleng pa-appear sa mamamayan. Sino pa man siya, at napakarami ng matataas na opisyal ng church at state ay humarap na sa komite. Kaya bakit nag-i-insist si Kibuloy na wala siyang obligasyong humarap? No? Sino ba siya para sabihin iyon? At kailangan umabot pa sa ganitong punto na may show cause order pa para hindi siya maaresto. He's actually dug his own grave, sabi ko nga. Kung sana nagpakita na siya sa unang mga imbitasyon pa lamang namin, hindi na kailangang umabot sa ganito. Honestly, I cannot think of an acceptable reason na hindi siya paarestohin. Lalo na kung mananatili siyang magsabing he sees no reason to honor the Senate's invitation or subpoena or show cause order. Pag sinabi niya yon ulit, dahil sinabi na rin niya dati, that really shows the highest disrespect for the Senate as an institution, na ibang mga institusyon ng gobyerno at iba't ibang mga mamamayan ay nagpakita na ng respeto dati. Siya yung pinakawalang respeto sa nakita ko pa sa tanang buhay kong nagtrabaho dito sa Senado. If he will cite security reasons, nandiyan ang ating PNP, nandiyan ang usaan ng Senado, dun sa mga ibang humarap sa Senado na nag-cite ng security concerns. Lahat po sila ay naalagaan, nailigtas para magbigay ng kanilang mahalagang testimonya sa Senado. Di siya naiiba. Ang medical condition po ay unfortunately, isa sa pinakagasgas na ginagamit na dahilan to the detriment ng ating mga kababayan, may totoong mga medical condition, ginagamit ng mga taong ayaw humarap ng maayos. Well,
hindi ko mapipigilan kung gusto niyang gamitin yung dahilang iyon. Pero again, I don't think it would be an acceptable cause para hindi i-honor at magpakita ng respeto sa Senado. Sorry? Well, it's a possibility that they would refuse, pero going by precedent, nireceive naman nila yung naunang subpoena ng Senado. So, I don't see any reason they should not accept yung show cause order. Natanggap na ba ang show cause order? Natanggap na ang show cause order ng abogado ni Kiboloy sa Makati. Pero isi-serve pa rin ito sa kanyang address sa Davao. Okay na, next si Jeff Scotia. Ma'am, ano ko lang po, paano po yung meron din show cause order ang House? Oh. May coordination po ba ang Senate sa House ng pagsiserve? Sino po, paano po ba yung sinumbawa ng ano or paano din? I don't think matter ito ng unahan at walang koordinasyon. Fundamentally, dahil ang investigasyon ng Senado ay tungkol sa mga reklamo laban kay Kiboloy na mga inabuso niyang mga babae at minor de edad at ibang mga individual pa para sa iba't ibang alleged offenses na kapag maging finding ng komite at subject ng recommendation ay ipapailalim namin dun sa rekomendasyon kaugnay ng mga batas natin on yung consent lalo na sa mga secretive religious organizations, mga posibleng amyenda sa mga batas paggawa natin lalo na sa mga walang employee-employee relationship pumapasok bilang volunteer di umano pero nalalabag ang mga labor sa occupational safety and health standards at pati yung mga batas natin kaugnay ng human trafficking. Sorry, nalimutan ko yung isang bahagi ng tanong nyo. Hindi ma'am, kung magkakapanit ba yung sabi nyo nga hindi ito unahan. Yeah, yes, yes. At yung... Magpapadala na yata ang house okay. Sa Davao Bispo. Okay. Ang magiging arestuhin, kanino cost hindi? Maghihiraman po. Hindi ko pa po alam. Well, actually, natanong po yung huling punto nyo, kung mapa-aresto ng House ay hihilingin ba ng Senado pa-apirin din siya dito sa aming komite para sumagot ng ibang mga tanong. Kasi sa House naman, ang cost nila ay yung franchise ng SMNI. So, posible. Kung ma-custody ng House ay pwedeng hilingin ng komite namin, paharapin din siya rito. Or kung ma-custody ng Senate, ma-imagine ko na pwedeng hilingin ng House at wala namang bar sa pagkaalam ko na magpakita ng ganyang interparliamentary courtesy yung dalawang kapulungan sa isa't isa. Okay, next, Marlon. Kapit ko kayo pumayag na mag-release ng show cause order kasi you already mentioned that in previous Senate meetings, yung mga resource persons hindi naman tuminawa. Oo. Naglabas na agad ng arrest order yung Senate sa mga ibang is this a response to the concern of Senator Robin and other senators na bibigyan ng dapat bigyan ng due process na Walang paglabag sa due process ni Kiboloy at importanteng linawin ko dito po yung show cause order na ito ay para sa na hindi siya maaresto. Yung naging objection noon, kasi nag-lapse na yon as of midnight last night, yung 7 araw para makabuo ng majority of the members of the committee na hindi po naman nabuo, yung 8, so lapse na po yung objection na yon, standing yung citing ko of ruling in contempt. Yung unang hinihiling sana at yung unang naging in a way related sa objection, gusto sana nila na may show cause order dun sa contempt. So, lipas na po yun. Kasi yung objection nga ay, kumbaga, nag-fail na kasi hindi nakabuo ng majority. Ito pong kasalukuyang show cause order, ito yung show cause order na mayroon,
na pinirmahan namin ni SP ay show cause order para hindi siya maaresto. So it's a further stage na. Hindi na yung gusto sanang show cause order for the contempt. Wala na po yon kasi nag-fail yung objection about that. Ito po ay show cause order para hindi siya maaresto. Ano pa isang bahagi ng tanong mo? Yun nga po, yung previous kasi, yes. Okay. Okay. Okay po. Pinaalalahanan po kami sa Senado na nagkaroon ng ruling ang Korte Suprema a couple of weeks ago na pinaalalahanan na bago magkaroon ng arrest, mayroong parang prior half step na show cause order so as not to be subject of arrest. So pinapakita nito yung talagang pagiging tapat ng Senado sa pagsunod at pag-enforce din ng aming mga rules. So, inoobliga namin ang aming mga sarili, sundin ang aming mga rules in like fashion, to the same degree, obligado din ang mamamayan na kilalanin din at mag-comply sa rules ng Senado gaya ng ginawa ng napakarami ng tao bago ni Kibuloy. So, hindi siya nakikita na part of a plan to stall the hearing or to stall the issuance of arrest warrant against Not at all, kasi ang object nga ng show cause order at yung arrest ay para paapirin na siya sa hearing. And again, related dun sa naunang tanong, unahan ba ito? Hindi rin, kasi halimbawa, meron na ring na-unseal na warrant sa US, sa California, for not one, not two, but half dozen na mga charges na mabibigat ang bawat isa. So, kaya nagiging posible na rin na ilagay sa red list ng Interpol, bukod pa po sa pagkalista ni Kibuloy sa most wanted list ng FBI. Dito, naghain na ang DOJ ng dalawang kaso laban sa kanya for human trafficking at saka for child abuse. Meron pang pending case on rape na on appeal pa sa DOJ. So, kumbaga, on different fronts, mukhang nagko-converge na yung mga landas hindi lang ng iba't ibang bansa, pero iba't ibang institusyon dito sa atin na singilin talaga yung accountability niya according to each one's own rules. Okay, next, si Politico Raymond. Ma'am, doon lang sa rally kagabi mga KOJ supporters na dinaluhan nila dati pa Paolo Duterte at kapal ng mga senador si Bongo at iba't ibang Dalarosa. Sa tingin nyo, may anyway, maka-affecto ba sa pag-usig kay Ginoong Kibuloy, yung mga ganong mga pag-inos? Hindi po maka-apekto kahit pa yung pag-appear doon ni Duterte at ni VP Duterte. Lalong magtataka ang tao siguro. Ako, nagtataka. Bakit nag-effort pa silang dalawa na dumepensa sa isang tao na akusado sa mga napakaseseryoso at mabibigat na offenses laban sa mga pinaka-vulnerable sa ating lipunan? Mga batang pinilit ni Kibuloy maglimos, mga OFW na kinuha sa kanila yung remittances nila, hindi na umabot sa mga pamilya, nawalan pa ng bahay ang katulad ni Miss Renita dahil di na mabayaran ang mortgage. Yung mga babae na paulit-ulit na ginagahasa alang-alang sa appointed son of God. Sana yung effort nilang dalawa binuhos na lang sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at mga kasundaluhan natin at Coast Guard laban sa pangbubuli sa China. So walang maka redirect or walang makaka pigil sa patuloy na pagsingil ng accountability kay Kibuloy, kahit yung pagsalita nilang dalawa. At tuloy, dahil nandun si Duterte, di lalong maaalala ng mga tao, yung bagong administrator ng mga pagmamayari ni Kibuloy. So lalong naging mas klaro pa na intertwine talaga ang fortunes nilang dalawa. Kasi kung ikaw may pagmamayari ka, mag-appoint ka ng administrator, ibig sabihin,
hindi mo na kayang i-administer ng sarili mo. And syempre, hindi mo ipapasakamay sa kahit sino na lang. Somebody na may alam at may malasakit din sa mga pagmamayari mo. So, yun. Thanks. Next, DZRH. Related to that, ma'am. May naglabas ka ng sarili ng video kahapon. Before the rally kahapon, may video si Bibi Sara. She was harping on yung Senate investigation is more of a political event. Dahil wala naman daw yung investigation, just like what the other lawyers were saying. Anong maging dating sa inyo? Especially coming from the second Precisely. At ang second highest ranking official of the land, dapat nagpe-pay attention sa mga statement at hearing bago nila komentan. Dahil klarong-klaro yung opening statement ko sa pinaka-recent hearing, no fewer than 3 ang lumilitaw na areas for corrective legislation. Yung binanggit ko po kaninang mga batas natin tungkol sa consent, lalo na sa ganyang klaseng mga secretive religious organizations, batas ng ating labor code, lalo na sa mga voluntary work, di umano na walang employer-employee relationship, at yung mga legal protections sa ganyang employment status, at yung mga batas natin tungkol sa human trafficking. So, dapat inalam muna yan ni VP bago siya nag-comment ng ganyang wala namang kinalaman sa batas. And political, again, basahin niya yung resolusyon na aming dinidinig. Ito po ay tungkol sa mga grievous offenses laban sa mga babae at menor de edad sa kamay ni Kiboloy. Walang pinag-uusapang politika dyan. Simpleng karapatang pantao at dignidad ng mga tao at mamamayan na dapat dinedepensahan ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, hindi yung nag-abuso sa kanila. So yun na yung problem na most especially, parang nag-uho sila ng time to defend the past of people. Because hindi naman related most especially sa death and sana ng baby ni Sarah. Yeah, precisely. Precisely, yung mga batang pinilit na magmalimos, na pinigilan ng mag-aral dahil yun ang halos full-time ginagawa nila. Yung mga pinangakuan ng scholarship sa Jose Maria College para maging full-time member at worker sa kingdom, either hindi talaga binigyan ng scholarship or binigyan ng scholarship tapos nung gusto nang humiwalay sa kingdom, hanggang ngayon ayaw ibigay yung transcript of records, hindi na makapag-aral ulit, hindi maka-apply sa disenteng trabaho. So sana dun na lang at sa kabuuang mga problema at pangangailangan ng ating education system na hanggang sa ngayon ay nasa krisis, kaya nga nagbubuhos ng atensyon at enerhiya ang Kongreso sa isang EDCOM 2 process, nakatapos pa lang ng unang taon, nakapag-ulat na, doon na lang ibaling ni VP ang mga enerhiya niya sa halip na depensahan ang isang Kiboloy na nangaabuso pa nga sa mga bata at estudyanteng ito. Okay, last 3 na lang po, share, info, din may pinasisinungalingan niya ng Korte Suprema mismo, hindi hadlang sa pagpapatuloy ng legislative investigation in clearly in aid of legislation ang pendency ng mga kaso sa judiciary man, executive man or iba pa ang nag-file niyan. Ika nga, ang isa ay hindi mas importante sa isa. At within rules ng Senate, ang pagpapatuloy ng ganitong mga investigasyon. Yung unang bahagi ng tanong nyo? Okay. Okay.
Again, kung nagpe-pay attention si VP, yung huling hearing namin ay buong pangalan na ang ibinigay ng mga testigo at ipinakita na nila ang kanilang mga muka mula sa kanilang kinaroroonan sa Singapore at sa Canada respectively. Meron din kaming ilang mga testigo sa mga unang hearing na nagpakita na rin ng muka, si Ms. Arlene mula sa US at si Mr. Yun yung huling mga hearing, si Miss Renita at si Sir Dindo. Hindi, yung Amerikanong, si Mr. Wood. Si Mr. Wood na nag-testify in person nung unang hearing. Pero yung iba naming mga testigo ay kinailangan sa ngayon mag-mask, kailangan kong gumamit ng alias sa pagtatanong sa kanila dahil sila ay hinaharas. Sila ay binabantaan ang buhay nila, binabantaan ng karahasan. Yung isang nagtestigo sa amin, kinasing yung lugar niya 3 beses na mga lalaking nakamotor. Sounds familiar? So kailangan niyang lumipat ng ibang lugar para lang manatiling ligtas. Yung mga nagtestigong una, binunyag din naman ni Kiboloy ang mga totoong pangalan nila at mga photos ng kanilang mga muka. At kasunod niyan, ayan na nga, daan-daan, libo-libong mga tagasunod niya ay nangharas sa mga testigo. And in any case, kahit yung mga testigong kinailangan munang gumamit ng alias at magmask, ay nag-execute ng sworn affidavit. So sila'y nanumpa na paninindigan nila yung kanilang testimonya. At kung sila'y nagsinungaling, pwede silang kasuhan. Anong ginawa na ni Kiboloy? Nakatumbas ng kanilang pagiging makatotohanan at matapang. Wala. Actually, hindi po naging mahirap at ako po ay paulit-ulit na magpapasalamat sa mga kasama ko dito sa Senado na tumindig kasama ng mga babae at batang victim survivors ni Kiboloy. Tumindig na amin lamang ipinatutupad ang mga rules ng sarili naming institusyon at tumindig na huwag bawasan ang napakamahalagang kapangyarihan ng Senado na tawagin, tanungin, pasagutin ang sino mang mamamayan, mataas man siyang opisyal ng gobyerno tulad ng isang dating presidente, sitting Senate president noon, high cabinet officials, o kahit church officials, humarap dati yung tinawag na Pajero Bishops na pinanindigan ng mga kasama ko na i-preserve at huwag bawasan ang napaka-precious na kapangyarihan ng Senado. Alamin ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa pagtupad o paglabag ng ating mga batas para ito ay pagandahin alang-alang sa ating mga mamamayan. Yung unang bahagi ng tanong nyo? Yung lawyer. Unang hearing pa lamang na nag-appear yung abogado ni Kiboloy, sinabi ko nga na hindi siya yung tatanungin ng komite dahil ang mga offenses alleged ay napaka-personal kay Kiboloy. At hindi naman masasagot ng isang abogado, hindi naman masasagot ng buong kingdom ano ang nangyari at di nangyari sa bedroom ni Kiboloy. Wala pong trial by publicity kay Kiboloy. Ang judgment on innocence and guilt niya ay nasa labas ng kamay ng Senado, nasa kamay ng korte. Kaya nga't may mga kaso nang inihain sa kanya dito sa Pilipinas, sa Estados Unidos at malay ba natin sa ibang mga bansa kung saan siya nag-ooperate. Yung gitnang bahagi ng tanong niyo, sorry. Yes, ma'am, based on the judgment na based sa testimonies ng mga
Ah, well, yun. Gaya ng nabanggit ko kanina, kaya nila kailangang magmask at gumamit ng alias sa ngayon ay para sa kanilang seguridad na klarong-klarong binabantaan at inuudyok ni Kiboloy mismo ang kanyang mga tagasunod na bantaan yung kaligtasan ng aming mga witnesses. Pero paninindigan nila at pinananagutan nila ang kanilang sworn affidavits. Ah. Clearly, yung majority ay gusto ipakontent. Opo. Opo, tama. How does that seem of yung chances to committee report niyo na to also get majority of this? I'm very hopeful. Dahil magandang president itong in-uphold yung ruling court to cite Kiboloy in contempt. At lalo pa yung sama-sama naming pinirmahan ni SP Zubiri ang show cause order para tungkol sa kanyang pag-aresto. Yun po yung effect ng isang show cause order at pati yung lengguwahe ng show cause order na non-extendable period ito of 48 hours. Yung original understanding ko ay simula sa ma-receive sa Makati office nung abogado niya. Pero posibleng sabihin pag na-receive dun sa Davao address niya tulad nung sinerve ng Senado ang subpoena sa kanya. But in any case, it is still 48 hours non-extendable. And the Davao address, ma-receive ko din ba? As soon as possible. As soon as possible. So inintay lang po namin yung update ng OSAA. Kung ma-receive today sa Davao, 48 hours by Friday. Opo, Friday. So, magiging malaya na kami magtakda as early as next week. Depende na lang sa aming mga paghahanda. Kung na-receive na ng lawyer niya sa Makati, di ba yun na yung batak ng 48 hours? Akala ko nung una. Pero may precedent na pina-receive namin sa yung subpoena sa Davao address. So, kung alin ma, of course, I would prefer a sooner period. Pero kung sabihin na papatak ang 48 hours from receipt sa personal address niya sa Davao, para sa akin, still, it's just 48 hours at non-extendable. Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senior Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.